pagkabut ko. Nag-go-ghost touch? Tapos na ang Halloween may ghost pa rin? Tara samahan ninyo ako kung ano ang mangyayari sa unit na ito. Pagkapunta sa Windows profile, yun nga mismo ang problem. Pumipindot mag-isa. So scary. Need help. Chinek ko lang muna yung task manager. It seems fine. Binubuksan ko dito ang notepad. At di ko mabukas dahil pumipindot mag-isa si letter N, which is ang pangalan niya ay Nost. Binuksan ko na ang notepad at pagka-prompt ng window, nagparamdam na naman ulit ang ghost. Ngayon iba na ang pangalan, si letter R, or itawag natin sa pangalang Roast. At ayun nga, chinek ko nga ang mga ibang keys kung ano lahat ang may tama maliban sa juwa mo na may laging toyo. Nag-try muna din akong mag-brush sa mga may side, baka may nanaipit lang na dumi, pero same pa rin. Our client mentioned about the replacement of keyboard na hindi muna niya kaya. That's why we need to proceed the cheaper option, which is disable driver, using this command. Copy this command and open a command prompt. Run mo lang siya as administrator. Then paste the command by pressing right-click on the mouse and will paste automatically. Then press enter and restart your laptop. Bali gagamit na lang ng external keyboard si client or yung on-screen keyboard kay Windows. At boom, hindi na siya nag-ghost touch. What do you think to this method? Let me know your thoughts. Utots.